araw mga kasyaleros. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY study lamp. Tama kayo dyan sa narinig nyo. Kaya kung ikaw ay mahilig magbasa sa gabi, gumawa ng assignment, ng projects, or ng kahit ano pa, para sa inyo tong video na to. Para sa DIY study lamp, kailangan natin ng colored papers, bote na may tubig, gunting, tape, at panghuli, kailangan natin ng cellphone na may flashlight. First step, kuha kayo ng colored paper. Tapos, tupiin natin siya sa tatlo. Una, dalawa, at isa, ito lang, pero ganyan. Diba, ganyan. Sa tatlong puti, diba? Tapos, kunin niyo yung gunting. At bubuo na tayo ng patterns. Pwede kayong maggupit ng kahit anong shapes. Pagkatapos nyong gupitin, ibukan nyo ng isang beses lang. Itong space na to, na hindi pa nagugupit, lagay natin ng pattern. Tadan! Pagkatapos natin makabuo ng pattern, kunin nyo yung bote, pati yung tape. Tapos, ipaikot natin sa bote. Pag okay na, i-tape na natin. Okay na. Yun na yun mga kasosyaleros. Subukan natin sa pamamagitan ng pinakahuling gamit natin. Cellphone. Maraming salamat mga kasosyaleros. Sana malaman nating lahat na walang rason para hindi mag-aral. Kahit madilim pa, hindi problema yon. Salamat sa mga natuwa at nag-enjoy sa DIY na to. Sana nakatulong ako sa inyo. Huwag niyong kalimutang i-like, share, and comment kayo sa baba. Para sa mga gusto ba ako makilala, add nyo lang ako sa Instagram. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Salamat mga kasosyaleros.